Kanina, naudlot siya guys. Naudlot dahil sa init ng panahon. Naku guys, akala ko puso ang napapagod. Napapagod din pala ang phone. Kasi sobrang init kanina ba, hindi ko na malaya, nag-stop na pala siya. Hello sa 0.1 viewers. Nag-try lang ako ulit guys kasi para ma-refresh. Teresa D channel. Hi sis. Ano channel mo to sis? Hi Chad. Sorry kanina nawala. Ginoo ko day, nawala ang ating mga ayuda. Saglit lang ha. Nawala kanina, nag-refresh lang ako to make it sure na okay na to. Oo, kaya nga kanina, sobrang init. Ginoo ko, sabi ng phone ko, your phone need to cool down before you can use it again. Akala ko, puso lang yung napapagod. Phone din pala. Maglista ako sa mga ayuda ha. Hi, mega love shoutout to Jean ano yung pangalan? Dahil lang. Maglista tayo sa mga ayuda dyan. Uy, pasensya talaga kanina ha. Salamat talaga sa walang sawang ano. Huwag kayo magsawa sa mukha ko. Ulit lang ha. Teresa, ano mo to sis? Ito talaga yung ano mo, yung bahay mo. Teresa D channel. Hi sis. Wala pa akong suklay. Yes, mega love shout out to says Teresita D channel. Hala, ngayon ko pa lang to na ano, nakita yung channel ni sis, Waray in Japan. I-check ko muna ha. Yeah. Yes sis. Uy, pag may ginagawa kayo, wag na kayong mag-watch. Okay lang. Sham Flores. Sa'yo, ano mo to siya, sir? Bahay mo to siya, sir? Flores. Naglista ako kasi yung iba, hindi ko sila ka, ano, close pa. Kasi minsan lang mag-check sa ano ko, sa, hello again. Sa ano ko, sa live ko minsan ba. So, ano ko sila, bigyan natin ng mga ayuda dyan, ha. Annabelle Vlogs, HK Yaya Vlogs, hello mga gupa. Andito pala yung mga friends ko na ano, yung mga fresh from the farm. Wala mo itabaw sis. Ay gatay ka day. Imuham na day oy. Ano ba na ano ko sa live ko na isa, hindi ko siya mag-gets bakit naka-on pa siya. Tapos nag-live naman ako, ano ka multo? Hey guys, pasensyahan yung mukha ko guys kasi ang init talaga sa labas oy, ginoo ko day. Oy guys, may nabili ako guys. Pasensyahan yung mukha ko guys kasi ang init talaga sa labas oy, ginoo ko day. Oy guys, may nabili ako. Tingnan nyo guys, ngayon na. Saglit lang to, hindi ako magtagal. Ang baby na ako kaluoy. Uy, ang baby ni mami kaluoy. Napapansin akong itoy. Guys. Sabi, ano? Kaluoy, ang anak, oy. Napapansin akong itoy, intawon. Kaluoy sa kong bata. Kaluoy sa bama. Kaluoy, intawon, ani, bataan ni. Hello na baby, paghilaw na. Hello everyone. Thank you for watching Mama Live. Nang ano siya guys, nagpapansin. Hindi ko napansin. Na my name is Waffle. Live si Waffle. Si Teresa D channel. Bago to, sa free dyan, magdikitan. Ay, ang init dito pag summer. Ay, init sa Hong Kong day, pag summer day. Blur din yung ano ko. Yung live ko, bahala na yan siya. Basta ma-refresh lang yung ano ko. Na hello, HK Yaya Man Vlog. Oh. Unsang temperature diha day. Tagaan di kag jacket bi. Yan. Unsang temperature din ha day. Nakita na jud sa personal day. Yes, ginoo ko si Annabelle Vlogs. Sis, magdikitan kayo sis o mga bongga tong mga friend natin dito, mga brand dito sila.
O, sige, sige. Teresita di channel. O, sige, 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 sis. Ilagyan kita ng ano sis, alin. Ang sisa. 32 dito. Ano dito? Saglit lang. Hindi ako magtagal. Wala na isang linggo day. Oy, isang oras. Okay na. Charot. O, si Teresita sis. Bigyan kita ng ano mamaya sis. Banana. Fresh from Morocco. Tingnan mo si Waffle, oh. Napaka-behave. Behave ka, ikaw. Tanaw ikaw sa camera. Kaluwi. Nagtanaw ikaw sa camera, love. Oh, salamat po. Salamat, day. Bayaran ta na, day, ha. Bayaran ta na unya, day. Pwede ka tunga. Charot. Ang iyo. Waffle, oh. Behave kay day, oh. Behave man kayo yung love-love ni mami. Kaluwi siya na buhay. Katulgo naman ni siya. Walay mata. Alam nyo guys, galing ako sa dentist guys. Pagkatapos sa dentist, ginoo ko eh. Hindi naman siya masakit. Kaso ano lang ba, yung something ba na ganyan-ganyan ba. Ay, ginoo ko guys. Tapos guys, pumunta ako ng mall. Bumili ako ng ano, ng mga chararot dyan. I-vlog ko yan siya kasi mura, less 10%. Ngayon, pumunta ako ng McDonald's. Tapos, nag-live ako. Tapos, nalubat. Hi, Jel. And Shos. Ano ba yan? Paano pag-pronounce ng ano, kay Pajing na channel? I'm not good in English. I'm just good in Cheka. Lagi, day, McDo. Barato naman, day. Ang ingay naman isa kong cellphone ay kasi alam mo tatlong IP natin dito para pang mangharang ba. Annabelle Vlogs sis, magdikit kayo diyan sis. Si Annabelle Vlogs ba kay wala ka sa ano namin no. Annabelle Vlogs. Naglista ko din ha. Maglista talaga ko guys kung sino yung pumunta sa channel ko guys kasi para balikan din natin no. Kasi hindi basta-basta mag-WhatsApp mukha natin dito kasi sayang yung wifi, sayang yung battery, sayang lahat. Yes, Ben Batanggenyo. Yes. Kaya balikan natin sila ng maayos kasi nasa larangan pa tayo ng dikit-dikit. Mga dikit-dikit dyan. Mega love shoutout to Ben Batanggenyo TV. Uy. Maingay ni Mami no. Ang ingay ni Mami Vic. Ingay ni Mami B, nasige lang. Sige lang, pangharang yan siya, pangpalit ng vitamins ni Waffle. Ganito yan siya guys. Pag andito na ako, kahit maingay ako, parang music na niya yan. Tingnan niyo, matulog nito siya maya. Sinabi, matulog na ni, awa. Dito din sis. Dito mag-drink kayo ng water at saka mga vitamins. Iwas heat stroke. Heat stroke. Tingnan nyo guys. Huwag mo akong pakaulawan, matulog ka diyan. tulog. Adili. Ingay ni Mami no. Maingay talaga si Mami no. Ika. Tingnan mama, kiningin to siya ha. Iko. Dako iko na mama. Lupig pa may sig. Rin mo do. Oy, kumusta naman kayo dyan, oy? Si Waffle, tingnan niyo si Waffle, Parang naano siya. Na heat stroke. Gikapoy. Parang siya yung gikapoy sa ko ang baba, guys. Kanina ba? Pag-lunch, pag lunch. Ako, nag-lunch na ako kanina sa McDo. Ay, makinig kayo ba? Nakinig kayo o wala? Taas paa. Sino yung nakinig dyan? Taas paa. Alam nyo guys. Hindi na sana ako magbili dito sa 7-Eleven ba? Kaya mahal ba? Ginoo ko. Parang ako mahilo na ako ba? Siyempre, tipid-tipid din tayo no. Kaya mga ilok natin dyan, basa na yan siya dyan. Hi sis! Ay, andito na si sis!
Oh, sige, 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 sis. Oh. Na hits tabak, hits tabak, hits tabak. Wait, char. Lunggo na eh. Tapos guys, tawa ako ba? Ayaw ko sanang bumili. Kasi 'di ba? Yes, mega love shout out to Emily Central, Ben Batangueño, TV. Hello. Libangan XTV, Tamsak. Sino to si? Sino to si Libangan text? Boss ka dyan. Sis, andyan man sis. Wala bang dollar dyan sis? May dollar dyan sis. Hanapin, libangan. Ano mo to sir? Tawag nito. Libangan. XTV. Ano, bahay mo talaga to sir. Lista dahil. Lista tayo dahil kasi para hindi ito balikan no. Sayang naman no. Oo nga sir. Diba? Ngayon ko lang nakita ulit yung ano mo sir, yung channel mo. Sorry ha. Nawala kanina ba? Nawala kasi Bistag Vlog. Ay, magbidikitan kay Bistag Vlog. Oh, nawala kasi sis kasi nalubat siya sis. Sabi ng phone ko, I'm so tired. Kaya nag-refresh ako ng vlog ngayon kaya para nakita ko kayo na kahit hindi ako naka-aura. Hindi ako nag-makeup. Sana mag-makeup ako para marami tayong viewers. Char lang. Yes, sis, maglista. Ganyan talaga ako dati pa na hindi ako na hindi pa ako na money. Naglista talaga ako kay yung iba naman dai. Hello, Laura Arn. Hi, sis. Hello, Arn. Tawag nito kaning nagalista talaga ako, sis, kasi nga syempre, 'di ba? Kahit papaano masaya din sila sa mga balik-balik natin, no. Dati pa talaga hindi ako hindi pa ako money, naglilista talaga ako. Naglista ako para naman balikan tayo no. Kasi ako, pag magla-live kayo diyan, hindi niyo ako balikan. Hindi talaga ako babalik sa inyo. Charot. Magtambay-tambay ako ng isang oras, tapos hindi niyo ako balikan. Ay naku, bahala kayo diyan. Alis na ako. Charot. Bitaw kasi hindi naman di ba lalim po no na magtambay-tambay no. Bayad pod. Sir, kumusta na ating mga watcher dyan? 5 minutes? Ay, i-skip nyo na yung mga harang-harang dyan. Pag long na talaga, ginoo ko. Ay, yung mga ibang kausap natin. Sa Almira. Almira Rose. Hoy, di kita nyo yan. US yan siya. Ano yan siya? Si Almira Rose. Veterana ng, yan siya, ng USA. Marami yan siyang saluyot sa bahay nila. May mga tanim-tanim. Sis, wala talaga sa plano tong ko sis, yung vlog na to, ni-refresh ko lang ba. Pero salamat sa Romalo ha. Kung sino yung mapalipad dyan, charot, sige, sorry. Palipad na kayo ng bongga, from Japan to Mars. Ewan ko saan yung dollar sign dyan, Wala sis, sa kabilang GC yan siya sis, yung dati-dati pa. Pero sige lang, kausapin ko yan siya mamaya, ilagay natin. HK din pala yan sa Hong Kong. Sis, Rose, TikTok pa more. Kapoy ko sis, Kani akong ngipon sis, bagikan sa dentist kung Yes, sis. Believe ko talaga ako ni Rose, ginoo ko kay dami niyang tanim, guys. Ako talaga, guys. Sa totoo lang, mahilig talaga ako sa tanim sa Pinas. Dati talaga guys, doon sa Pinas, kahit na yung pinagtatanim ko guys, promise, dito sa Japan, mahal kasi yung lupa. Hindi ka pa sigurado na, ginoo ko, mabuhay pa yung tanim mo. Mahal sa Japan kasi, maganda talaga pag may garden kayo sa labas kasi makatanim kayo ng kahit ano-ano. Naano ko sa paso, maihap pa pud lagi. Na ako sis, na ako tong mga alugbati na ako, kamunggay, madami ako dyan sis, sa loyot, mga tanglad, i-vlog ko yan next time. Unya na ng dollar sis, sa mukha ng dollar niya, bahala na siya din na, wa na siya, Ay, ewan ko, i-check ko yan. Waffle baby love. Doon sa Pinas, ang dami kong tanim ba, sa totoo lang, may mangga ako, may avocado, may
buongon. Kahit ano-ano na lang sis, na after 3 to 5 years makabunga na. Ganyan ako. Love. Andito talaga to siya palagi, no? Sa mga live-live natin, no? Ah, lagi sis. Ambong ano na siya, Rose. Tanaw na ko na siya sa settings. Unya, tanaw na ko na siya sa settings. Okay ra, okay ra. Okay ra, eh. Sa Premiere na lang. Okay, bahala siya. Revenue din ha, eh. Daugo na lang na sa upload. Charot. Ria, shinda ka dyan. Kunti lang. May ano din ako. May kunting lupa. Kunting lupa lang sa ano. Sa paa. Sa kuko. Ay, nako. Uy, nanarbaho mo? Nangingay ko dito, guys. Alam niyo, guys, may chika pala ako. Yung kapitbahay namin dito, na ano, na taon nito. Yes. Ano ko yan, sir, ano, Libangan XTV. Sure yan, promise yan. Ang tawag nito, yung kapitbahay namin na hapon. Siyempre, bata, no? At saka may dog, maingay. Galit, ang tiguang. Sabi niya, ay! Ganun niya talaga yung ano, yung... Oy, dikita natin si Amnian Rose. Sa US din yan siya. Marami tayong mga branded na friends dito na mabait pa, branded, legit, mabait. Tapos sis, pinuntahan talaga kami sa hapon. Sabi niya, ang ingay ng anak mo. Sabi ng hapon, piste. Kalagot talaga. Anak ko, hindi kasi ako magaling mag-Japanese pa ba. Yung ano-ano lang, char lang na Japanese. Sabi ko, natural, kasi bata yan. Pero sa isip ko, baka may samurai itong nadala. Patay ka. Tapos, ano siya, yung parang ex na mga something dito ba. Yung mga, alam mo na, hindi ko na lang siya i-mention. Baka marinig sa kabila. Yun, nagalit siya. Kasi ang ingay ni Junjun at saka ng aso. Siyempre, palagi kong ganyanin ang bibig ni Wapol. Hindi ko pagsalitain, kaluoy. Pagsalitain, mag-awa man talaga yan ng dog. Ay, pumunta talaga siya, day. Ano talaga? Kaya sinabi ko sa kabilang bahay, sige, pag mapunta pa yan siya, magdala ko ng pulis, magtawag talaga ako. Kasi hindi natin alam yung mga utak nila, lalo na yung mga hapon. Hindi ko sinabi na ano sila, ha. Ano yan sila, quiet lang yan sila, ano. Pero may iba talaga na sikreto lang yung kulo nila. Kaya, syempre, may anak ako, okay lang. Ako lang, no, kaya makipagpatayan talaga ako. Pag may baril, day, kahit gaano ko tatapang, hi sis! Kahit gaano ko katapang, day, pag may baril, day, ay nako, takbo ako, day, ginoo ko. Hindi yun siya char, totoo talaga siya. Then, kaisa, yung dito sa kabilang apartment, sabi niya, ang ingay ko daw. Siyempre, no, hindi na ako nag-iingay ngayon, no. Ano pa to siya, mild pa to siya na char na pagsalita. Sabi ko, John, John, kunin mo yun na, John, kapait. Sakit ng tilaok, day, uy. Tapos, alas 10 lang ba sa gabi ba, nag-talking ako sa mga friend ko. Kasi ako, guys, sa totoo talaga, pag may makausap ako, tawa talaga ako ng tawa. Sis, kahit anong chika, sis, napunta na sa pamalingki, sa pagluto, sa pagdentes, kahit ano lang, sis, pang char-char lang to. Ayun, guys, tawa ko ng tawa. Sabi ko din, basta may kachika ako, ano lang talaga, char-char lang char-char lang talaga. Ayun, sis, sabi niya talaga na, ni-report ako dun sa ano, na ang ingay ko daw. Sabi ko, ano kung maingay doon? Simple na ngayon. Yung friend ko na taga-US ba, dati hindi ako nag-YouTube pa. Hindi ako nag-YouTube. Kinausap, syempre, yung gabi dun sa kanila, no? Ay, umaga din, gabi dito. Nagalit, day. Sabi niya ako, wala daw akong, katulad ako dati sa nagtira dito. Ang ingay ko daw. Sabi ko, ano yung kumatingaw dito yung busis ko? Ganito ba yung busis ko? To charday. Sabi ko, yung mayawa, let's see, tila kayo, ha? Sige. Kung pag dumating yung kapitbahay namin, sabi ko, sana ko, huwag kang mag-gawit-gawit yung atayan na plastic yan. Nagreklamo pala na. Tapos sa front, napakabait tingnan ng hapon na yun. Tapos nagreklamo pala siya sa bibig ko ng ingay. Nagreklamo sa akin ito, guys, dalawa na, guys. Ay sus, tuo man ka anak, girl. Oy, hagbay ra ko kabalong na sila sa akong batasan, girl, kung unsa ko mag-live. So, be natural sa live.
Yes, and be natural sa lahat. Kaya nga, sabi ko sa iba na, waray, pag mag-live ka ba, napaka-natural mo. Kasi guys, magpa-char-char ka dyan sa camera, at saka, camera, at saka sa likod ng camera, ay naku, hindi ko ugali yan. Kung ano talaga ako, lalo na sa personal, grabe yung bibig ko guys, sa totoo lang. Ngayon, control ko lang yung bibig ko kasi nasa online, kaya na naman. Pero pag, sus na ko day. No comment na lang ako sa ibang, halata sa mukha na, ginoo ko. Sige lang kay Bill S. Man, so, kuan. Rose, kaning dili ko magdugay, ani. Uy, pag matulog ka na dyan, sis. Uy, ano nang oras sa US? Ano nang oras sa US, day? Guys. Iba sa Japan, Oh, okay pa ang time. Iba sa Japan, guys. So, dito sa Japan, pag wala ka talagang lakas ng loob, iba yung challenge ko dito. Kasi dati, okay pa dahil, matulog din alauna kaya ako, stress ko sa matulog. Nag-Dubai ako dati, okay yung life. Okay naman yung life ko dito, syempre, kasi mas malaki yung sahod kaysa sa Dubai ko. Kaso lang, more challenging sa Japan. Kasi, you need to speak Japanese sa work. Especially sa work. So, kung basic lang yung alam mo, sige, lalakaw na, day. Salamat kay sa patambay ha, HK Yaya Vlog. Salamat. Sa Japan guys, iba dito at saka iba yung culture nila. Compare ko sa life ko dati sa Dubai is they can speak English. Ang kultura nila is hindi naman kahit Muslim siya. Salamat sis. Yes, kabalo ko mag-Japanese but basic. Ano sis, 7 years. So, maka-speak ko syempre, 3 years na po ko sa akong trabaho. Then, 7 years ako din akong anak. So, maka-speak ko, but not really good, but basic, maka-understand ko. So, anyway, compare sa Dubai life ko dati, kahit maka-speak ka lang ng Japanese, maka-change ka ng, ng visa mo. So, pwede yon basta English lang. So, okay lang yon. But, there is sa Japan, iba yung standard nila. So, depende sa level ng Japanese mo. So, yung Japanese mo is, alam mo na, ganyan. Kasi, yung work ko talaga dati nasa computer. Kasi yan talaga yung trabaho ko dati pa. Hindi ako maka-work nito ng ganyan. Kasi yung letter nila is nakakanji. Nagtuwad na siya, day. Nagtuwad na ako ito'y. Nagtuwad na siya. Nagtuwad. Ana lang. Yeah, so, magtrabaho lang ko yung mga mga simple na work, yung mga sa mga hindi need yung Japanese na magaling talaga. Kaya nga nung bago pa ako sa work, umiyak talaga ako nung baguhan ko dito. Sabi ko, napakasimple ng trabaho pero ang daming instruction din makabuang ang Japanese. Kaya sabi ko, choto wakaranai, meaning hindi choto na wakaranai, hindi wakaranai talaga yung hindi ko maintindihan. Sabi ko action, okay lang. Magets ko na yan agad pag i-action mo. Pag i-Japanese, day. Pag Japanese, day. Ay, ginoo ko, day. Hoy, ginoo ko, ang dami instruction dito, ganito, ganyan. Ang ending, isiparit lang ng plastic. Umiyak talaga ako. Sabi ko, Lord, sige lang, Lord, kaning napo ni purpose ang tanan, need na ko fighting spirit. Ang daming pinasasabi, day. Siparit pang plastic, day. Pait lagi. Tapos, ngayon, nasa machine operator ako. Inassign ako, day. Ginoo ko. Hala, day, yung kanji, day. Yung kanji ba ng anak-anak ba? Yung pindot-pindot doon. May mga Japanese. Sabi ko, hindi ko talaga kaya to ba? Pero kayanin ko talaga. Memorize na ko, day. Sis, nag-apply ako ng permanent pero hindi ako na-approve dahil nga need ko talaga na full-time work. Kasi hindi ako full-time dati kasi maliit pa si anak. Napaka-kibishi sis. Napaka-strict na ng Japan ngayon. Yeah, napaka-strict na nila. Sus, day. Lalo na pag kanji, walang professional dito. Walang ano-ano. Pag hindi ka marunong mag-Japanese, nga ka, day. Matalo ka talaga sa away. Yukata sis, yukata.
walang pag hindi ka talo ka talaga. Kung need mo talaga mag-work. Pero hindi ko naman to cut the story short, hindi ko naman someday pag may ibang opportunity, ayaw ko sa Japan magstay ng matagal. Okay na yung how many years na dito ako. So, okay na yon. So, as long fresh pa tayo, may magalit, pikon. And then, as long na medyo fresh pa yung utak, bata pa. So, pag may opportunity, go lang ng go. Ganon. So, hoping na, basta secret, basta, yan na yun siya. Bibigla na lang akong mawawala sa paningin ng mga hapmonito. Charot. So, yeah, it's a good experience. Sis, gusto. Hello, Rain Channel PH. Hello, ma'am. I miss you, ma'am. Salamat, ma'am. Long time no see, ma'am. Plano ko mag-visit ng Hong Kong. Salamat sa paharang. Kasi may narinig ako na mas mura daw sa Hong Kong kaysa Singapore. So, yan yung next destination. Mag-ipon muna. At least, maka-travel. Kahit magteped-teped, at least maka-travel tayo, no? So, yun lang. Sis, ano mo yan, sis? I-skip mo na yan siya pag mataas. So, ganun lang. So, ano na ang buhay? Laban. Always laban. Mahirap pag hindi lumaban, Jai. Talo ka, Jai. Thank you, sis. After 3 minutes, i-cut na po na ko ninong kay. Salamat kayo, Annabelle Vlogs. Balikan ti ka, sis. Hi, Sir Ben Batanggenyo TV. Padikit kayo kay Sir. Super legit, super mabait si Sir. Si Char Benchor Vlog. Saan na si Sir? Salamat, sis. Mga ninja, ninyo, oy. I-send ninyo sa ating palasyo ha, pa makita ko kung sino yung dumalaw ha. Minsan kasi guys, hindi na ako sa JC na ganito para pumunta lang, oy. Yes. Sis, dikitan mo si Almiran Rose sa US. Mabait yan siya, sis. Chikadora din yan, day. Maldita with a heart din yan siya, day. Yes, sis. Minsan ginagamit ko naman ang main. May palasyo. Yes, sis. Bago na siya, sis, sa mga OFW. Thank you, sir. Thank you. Si Rain PH. Di kita na to, mabait yan siya, sis. Mabait yan siya. Dati pa ko yung dikit. Dati pa, hindi pa ako money. Rain PH channel. Yan yung taga-tambay dati. Sige lang, sis. Pag dikitan kanila, sis, isend lang ako sa imo ha kung kinsay idikit. Then, PM ako nila ha. Ibalikin na lang, sis. Mga bota na sila, sis. Taga-Japan. Si Data Naka family, okay, Bisaya po na. O, sige, sis. Rain, ma'am, morning na ka, ma'am? Sige, sis. Salamat, sis, ha, nakatambay ka kadali. Wait, wala man ni siya kuan. O, sige, sis. Wala lagi siya kuan. Matingala ko, wala lagi siya dollar. Ako anong i-check. Kanina laging usay busy, no? Itong minsan yung pagka-admin life, no? Sa totoo lang, minsan wala ka ng, wala ka ng time sa channel mo, sa totoo lang. Ngayon lang na medyo less stress ako sa tao. Less stress ako sa O, sige, sis. Then, ayaw ka bala ka. Kay close na po na ko sila, sis. Salamat kayo, sis, ha. Minsan, yung admin ka, wala ka ng time sa channel mo. Minsan, wala ka ng, buti ngayon, naka-upload na ko. Yung mga dollar sign, yung dati na mga tao natin doon na ginoo ko, day. No comment, day. So, karon na ko? Ala! Ay, Rose, salamat. Uy, maulang puntaan ni day. Uy, salamat kaayo, day. Salamat kaayo. Uy, si Ma'am Rose pa, iya akong pamember siya sa kuaba. Mauna na. Salamat kayo, sis. Ay, ganahan puntaan ni, uy. Akong screenshot, di. Akong screenshot. Ang hambog ko. Magbuot sila. Da. Si Ma'am Rose talaga, sis. Yan siya. Amiga ko na yan siya dati pa. Hindi pa ako money. Taga-US din yan siya, sis. Mabait yan siya. Maldita pala yan siya, sis.
Katulad sa akin, maldita, pero with a heart. Gusto ko yung mga maldita with a heart. Salamat kayo, sis, sa, Rain Channel. Balikan ti ka, ma'am. Ayun. Naadyo ko'y buklet. sis. Naman dyo ko'y kwan, oh. Sige, Jel. Anohan ko to, ha. I-add moderator. Ay! Gatay. Asan man ni siya, oy. Nawa, akong nawa. Naadyo ko'y mga lista, day. Lista na, day. Tanan, day. Lista, day. Kisa itong mga nabayaran. Kisa itong wapa. Lista yun na, day. Naadyo na siya lang. So, anyway, about sa maldita with a heart. Gusto ko yung mga ganyan, yung palaban dating-dating ba, pero deep inside, sila pala yung mga totoong tao. Yes, di ba? Kaysa simple lang, unya, char-char pa di ay, may balaan pa po di sa laing grupo, no? Sakit, sis. Diba? Kanan ka. So, anyway, I'm so thankful and I'm so blessed sa mga bagong namit na ko karon. Yes, tama jud sis, tama. Kanang kusog mag-char-char ako sis. Kaning ban ako sa personal sis, magsige ra jud og pamalika sis. Laban na maglagot ko manggawas sa itong dito wa diri day. Pero naa sa lugar. Kailangan sige pag pamalikas no sa mental disorder na pud na. Sige pamalikas na wa sa lugar. So dapat na pud sa lugar. Correct. Asus, kayo pos nga ng mga plastic. Correct. Kaya nga gusto ko si Ma'am Rose. Siyempre, yung mga bago pa nating mamit yan sila. Hindi naman sa too, nagpa-member siya, no? Pero real talk talaga yan. Yung maldita kasi dating, but sila pala yung may good heart. Then sila pa yung naawa sa tao, yung makatao ba? Yan yung mga gusto ko. At saka, honestly lang, sa totoo lang, yung mga friend ko talaga na medyo na-close ko sa YT at saka sa real life, mga maldita, day. Pero maldita talaga pa, but in terms of riot, wala man ko naglagot sis. Muna din na sila oh. Kaning, huy waray, relax lang ko. Nagpapaliwanag lang. So ganito na talaga yung dating ko na mataray. Maldita talaga ako sa personal, pero nasa nasa lugar ba? Hindi na yung mga maldita na sa lugar, no. Ang tawag noon arrogante. So anyway, ganyan talaga ako sis, yung mga close ko, kahit mga good friend ko talaga since birth. So my friend ako since birth. Hi Eljen, mega love shout out. Long time no see. So ngayon sis, continue mo na ako sis. Mga talaga yan sila, mga maldita yung mga close ko. At saka kahit sa YT, mga talaga yan sila, mga gusto ko palaban. Para may ma-learn din tayo sa kanila ba na ganyan sila magsalita, pero sa real life, ganyan pala yung mga pinagagawa nila sa buhay. So mas doon ako believe. But sa totoo lang mga sis, pag nasa Japan kayo, lalo na sa work, kung sino yung yung mga Hapon, mas grabe sila ka-direct to the point na ito gawin mo. Dati parang naano ako kasi hindi ako sanay na ganito ganyan ba. Sila talaga, magprangka talaga yan sila. Lalo na sa work, pag ayaw, pag mali. So, dito ko sa Japan na-learn yung mas prangka pa talaga. So, ganyan yung mga Hapon, kahit sino yung anuhin. I don't know, hindi ko alam sa ibang lugar or basta based sa mga kasama ko sa work, lalo na yung mga boss. Lalo na pag Hapon, kasi hindi ka makalay sa kanila kasi may mga camera, nasa high-tech tayo na lugar. So, mag-like ka lang. Correct, Jude sis, correct. Mag-like ka, hindi ka, kasi may mga camera dito. Kaya, so kung viewers yung mga haters ko sa work ko dati, wala akong pakialam. Alam ko na love talaga ko ng boss ko kahit nag-stop na ako ngayon. Kasi, nag-call talaga sila sis na mag-work ako balik doon. So, marami nangyayari doon na kaguluhan, mga Pilipina ba. So, umalis na lang ako kasi toxic yung workplace. Kaya ko yung trabaho, parang ako yung parang trusted doon ba. Pero, hindi ko kaya yung mga ugali nila na magipagsabayan. So, while bata pa, mag-level up sa skills. So, ganyan talaga ako sis, as long may opportunity na pwede pang, pwede pa nating matry ng try. So, mag-edad tag 50, so dili ta magmahay na, wala na ko to na-try, At least, happy ka na you are getting older, at least more experience,
more people na ma-meet nato. 'Di ba? Natulog na talaga siya. Oy, kaluoy sa akong anak. Ganyan yan siya, sis. Pag magsalita ako, matulog din yan siya. Wala siyang pakialam kasi parang yung ano ko, yung bibig ko, parang ano na to ni Waffle ba? Parang wala, parang ano na yan siya. Music na ni Waffle. Na, baby na. Na, baby na. No, baby no. Ano, baby no? Wala siyang bata. Yes. Yes, sis. Oh, good. Salamat, sis. Salamat kayo, ha. Salamat yung kayo, sis. Maulaw man tani, eh. Maulaw naman na comment sa Facebook. Angel Rose, mega love shout out. Oh, ganyan yan siya, sis, oh. Oh, parang pag magsalita ako, yung mata niya, ganyan siya, oh, ganyan. Wala talaga siyang pakialam sa buhay niya. Tingnan nyo, ha. Makalat pa yung kusina ko kasi nga, nasa labas ako. Tulog na yan. Ganyan yung forma, dahil. Wala yan siyang pakialam nga. Pag ano, love, goodbye. Katulad naman tayo ng color ng buhok, love. Dili, i-close ang mouth ni mama kay. Di ko alam saan ka nagtilap-tilap. Baka iba yung tinilap mo. Nagtilap-tilap to sa... Asal to si Tanaka, oy. Oy, kaning guys, kaning mulayas na ko guys, ha. Kay mag-asikaso pa ako guys, magluto pa ako sa mga food ni Junjun, then maglinis, tapos magbayad sa mga utang, tapos dami ko pang gagawin guys, ginoo ko guys. Salamat kayo guys. Katawa siya, no? Siya, Flores, oh. Katawa siya. Alam ko yung iniisip mo, day. Bad yun. Thank you, Rain Channel PH. Thank you, ma'am. Bulayog Channel. Kuya, wag pangalan. Bulayog Channel. Ganahan ko sa mga pangalan mo na. Bulayog. Isa, ma'am. Bulayog Channel. Ganahan ko silang mga pangalan. Tapos si Libangan, XTV, tapos Bulayog. Maunay ko. Channel name, nasakto. Diba? Taga-asa ka, Sir Bulayog Channel. Mao jud ni imuhang balay. Sir. Huy, saan naman kayo, oy? Si Shamblores, nagluto ka din na o nag-type. Uy, when kayo mag-live? Salamat, Ma'am Rain Channel PH. Magdikitan muna kayo, ma'am. Mga ano to sila, ma'am? Mga OFW halos, ma'am. Magdikitan muna kayo, oy. Magstay pa ako ng 5 minutes para magdikit kayo. Sige na. Okay, para di masayang. Pero hindi naman masayang talaga kasi i-play ko kayo, ha? Balikan ko kayo. Ano lang ko to, napagod ako eh. Naglakad ako kanina, then parang na-torture na yung ngipin ko sa titigbas ng root canal. Halawa naman sila nagsalita. Kanin lang saing ko, walang ulam. Povdoy na si Amosis. Na povdoy. Wait, another chika ba? Ano to, sir? Si Sir Ben Bantanggenyo TV. Sige na, magdikitan kayo. Tawag dito, pag aalis tayo ng bahay, no? Example, no? Dentist yung ano. Yes, sir. Legit yan si Ber Bantanggenyo TV. Mabait pa. Tsaka, gusto ko din content niya kasi wala. Good vibes plan din. Tawa ko ba? Kasi pag pag aalis, example, dentist ko kanina. Yung ano ko lang, yung sa isip ko, ano kaya pwede kong i-vlog? Itong si Lolo talaga, no? Dinamay na pati lahat. Yung aalis ako ng ganito, puntahan ko si anak, may mga activity or may anything na gagawin or punta ng mall. Ano kaya pwedeng ma-vlog, no? I-ready na natin ang ating mga charger. Ay, ginoo ko. Matawan lang ito yung YouTube. But thankful po ta kasi, marami tayong na-meet na mga tao na may good, may bad. So, normal lang yan na ma-meet natin sila. So, it's up to you paano mo i-handle. But, pasensya na kayo minsan kasi pag mag-speak ako, parang galit. Pero, actually, hindi. Nagpapaliwanag lang yan siya. Then, sa personal nga, sabi nila, ano ba itong Gracia? Kasi Mary Grace kasi yung pangalan ko.
Kasi yung mama ko is very religious. Yung buhay pa. Nasa ano lang yan, simbahan. Mary Grace day. Parang hindi naman bagay sa ano ko. Mary Grace. Kasi dati daw, nung baby pa ako, matulog lang ako, magpi pag ano, mag-iyak pag magpi, mag-ihi. Ngayon daw, iba daw. Pabiyahisgot lang ni Mother Earth na ko. Nakapag sa langit. Yeah, so, ganon. So, alis na siguro ako, no? So, thank you sa 11 na tamsak, sa 7 million viewers, Rain Channel PH, Bulayog Channel, Terasep D Channel, Sham Flores, and Ninja ni CC, Annabelle Vlogs, Libangan XTV, Vista Vlog, and Lou Arna. Ay, si Elgin Bohol, ay lista din na ako. Mers, mag-close na ko, oy, mag-close na ako tindahan, Mers. Elgin, ako na ilista di ay. Thank you, Elgin. Thank you, Merls. Thank you sa tanan. Elgin Bohol, Merls. Naadyo, Merls vlog, naadyo lista na ginoo ko eh. Sa Apajing, salamat, Day. Si Ma'am Emily, sa nagpa-member today. Nawala damha, salamat kaayo. And God bless you more. And yes, stay happy, stay healthy, and stay motivated. Thank you. Salamat, ma'am. I-close na ko ni ma'am kasi ma'am pa kung gagawin, ma'am ba. Ha? Salamat kaayo, ma'am. Salamat. Bye-bye. Benbantangan nyo TV, sir. Thank you, sir. Balikan ko kayo, sir. I-send nyo lang sa ano natin, ha. Thank you very much. Have a nice day.